gotta take a shot. Yeah, I know you heard that bip bip thing. Right. Okay, then you know what? Okay, it's salty. Makes you happy? Naisipan ko lang din paminsan ba, ginagawa kaya niya ito dahil wala kaming anak. Yung Good morning, Philippines! Good morning! Good morning, guys! Blind devotion, empty notions. Like a roaring ocean, slowing motion. Lay down your troubled mind. We are only kind, and the kindly cease to be. As we intertwine with mine, within universe, and this cosmic symphony. Come here, baby. Come here. Apa ni apa nu. Apa nu. Nabi tu come here, baby. Come here, baby. Ayo, baby. That tongue, right? Come here, give me that that to mama. Give it to mama. Tignan niyo ito, guys. Give it to mama. Give it to mama. Ay, good girl. Good girl. Good girl. Give mama a kiss. Give mama a kiss first. Mama a kiss. Give me a kiss first and then I will let you out. Give me a kiss. Come here, give me a kiss. Give me a kiss. Give me a kiss and I will let you out. Come here. Give mama a kiss. Come over here. Mainit ngayon sa labas, guys. Anyway, pasensya na guys, hindi pa ako nakapag-ready. Yung araw na to is, siya, mainit. And 78 already, early in the morning. Maaga pa. And it's already 78. Paano na maya? So, I have to turn the AC later on kasi mabanha malagi, Punta lang ako sa Asian store. Pero bago yan, inom tayong tubig kasi for sure, while I'm, walking, magutom ako. So, dalhin ko si crackers para makain-kain ko while driving. Ito yung binili namin sa Asian store. So, dalhin ko siya. Punta lang ako sa grocery para bibili ng pang lauoy. Yung lauoy, yung yan sa Bisaya. Sa Mindanao kasi lauoy yan. At saka utan Bisaya. Utan Bisaya. Okay, nakarating na ako pala guys. Ito yung nabili ko. Siya, challah bread. Egg challah. Maganda yan sa French toast. And unahin ko muna yung of course, yung ino ko. Yung shrimp na paborito ko, yung malaki. Oh my God, mahal guys. Basta kayo masarap. Pricey naman talaga siya. Pero, guys, kailangan. And ito, para ito sa lutuin ko, pag andito yung asawa ko, ito yung
cucumber, baby cucumber. Masarap yan sa yung salad-salad yung ginawa ko. And also corn para sa Monday pag andito sila. And also itong maliliit na onion. Onion siya. And bumili din ako ng para sa humba ko. Para sa adobo or humba. Ito, green scallion, green onion. Green scallion. At also sa kabab. Gagawa ako ng kabab Monday. Ito yung ilalagay ko. Ano to? Mushrooms. And ito sa lauoy ko. Egg. Isabi pa ng babae doon. Ano to? I said Chinese eggplant. I said, yeah, it's long, right? Kaloka na. Sabi ko, yeah, it's a Chinese eggplant. It's long, right? So, yeah, it's very long. Sinashock pa siya nga itiman siya. Alam niya yung mga taas-taas. At saka Chinese bok choy. And also, para sa kabab ko rin, bumili din ako. Para Monday ito, guys. Para andito yung asawa ko. Yung mga onion. Oh, bell pepper. And bumili ako ng para sa kabab ko. Ang pangkabab ko is itong ano, yung chicken breast. Ikakat ko siya and then ikakabab-kabab ko siya next week with Tommy. Na tumawag na si my baby. Tumawag na yung baby ko, guys. I think I take a shot. Yeah, I know you heard that beep thing. Right. I heard the garage beeping all the time, but I didn't know you were back. You were back. What's the phone? If you're out there, I'm still there. Get it up. I buy stuff for Monday. Kebab. Hey, Monday, Tuesday, gonna be hungry. Not just weekend. You didn't have everything to pull out there. And the heat just keeps building. Maybe on your side. No, my thing is very perfect. Huh? My body can handle hot. What? Why make fun of me? You ready for guys to be hot? Yeah. Let's cook mukbang. I'm hungry, bang. You have a lot of extra sandwich over there. Yeah, I don't know if there's any more, but what I did was, I cooked a few hot dogs for the bag. How hot dogs go up to the heat. So we can do a station. And I microwave for 30 seconds. Yeah. I lie awake, I drive myself crazy, drive myself crazy. Lullaby and good night, lullaby, lullaby and good night, lullaby. Okay, Starbucks. Yeah, I can't find okra, so I have eggplant. Is it a can on? Yes. Back in the can, see what that's sodium. Okay, then you know what? Okay, it's salty. Makes you happy? Oh, read what it says sodium. How many milligrams? I don't know. I don't want to look. I'm hungry. Because you don't want to. Sodium is cured with a lot of salt. Yeah, you're too. You're the one that you eat too is salty. Are you kidding me? It's more salt too. I don't deny what's got salt. I don't deny what's salty. Like super salt, very salty. I don't deny that. Yeah, you deny it. No, you're the one who denies. I don't deny. Denial. You always deny. Yeah, I think they have brain too, right? The bird. Bird brain. What? Bird brain. Yeah, but is it working? They communicate with each other. So I think it's just because they are different creature. They have brain like us, I guess. I don't know how the brain functions, but technically it's got to function relatively the same.
you know, if it was rain, they wouldn't be able to fly. They wouldn't have no still with like that. That would be like saying if somebody's around the country, they'll speak English and got no brain, so they just can't understand what they're saying. Like Tommy, my baby. Keep yapping. Oh my gulay, oh my gulay. Drugs are going to possibly fight. Got to have a Philippine population to fight all kinds of Philippines. Hi po sa inyo guys. Kakain po tayo guys ha, kasi gutom na ako guys. Anyway, hi po sa inyo and sana light na naman. At nakita ninyo nagluluto ako ng lauoy at saka nilagyan ko siya ng bok choy at saka, well, lauoy is mostly yung mga, di ba, yung mga gulay. Pero nilagyan ko siya, sinubakan ko ng subak. Tawag nito subak is yung nilagay mo na kakaiba yung sardines, isda, kahit ano man yung nilagay mo. Pero, yeah, sardines yung nilagay ko. As usual. Itong mga, ano ko, sili na dodoan. As in, may talong, may bok choy. Wow, ang anghang. Wow. Oh my God. Anghang. Kain ako guys. As in, magkakain talaga ako guys dahil gutom na ako. Ano na, 1:30 na. Alam nyo, dinamihan ko ng sabaw. Kasi yung sabaw is maraming maabot yung sabaw. Sarap higupin. Chinese bok choy po pala ito guys, yung ginamit ko. Wow. Ang sarap guys, oy. Ito yung sardines kainin natin. Alam nyo guys, love ko talaga yung suka with sili as in. Ganito pag mukbang, pag gutom. Hala, kain. Maingay, banat. Oh my God, ang sarap. Iwan ko asan si Roxy's Misty. Andun sila sa labas. Oh my goodness. Gulay. Sarap ng gulay. Always naman yan. Mainit. Maanghang. Pasensya na guys. Sarap ng sabaw eh. Roxy, Misty! You ready to come in? Naano ako sa aso dahil hindi sila kumakain ng breakfast nila. Well, si Misty hindi kumakain. And naghintay siya ng kung meron akong ibigay na ano. Pero ayaw kong bigyan. Kasi masanay guys. Hindi sila kakain ng pagkain nila kasi si nanay kasi. Si Tami kasi. Hindi ko makamay ito kasi mainit at saka sabaw. Mahirap naman kamayan guys, eh.
Mmm. Oh my God. I-cover ko lang ito para mamaya. Thank you guys. Salamat sa panonood guys. Kahit simpleng mukbang lang ito. Walang kadramahang binili doon, binili dyan. Yung mga chicken dyan, mga ano dyan. Tignan nyo to guys. Itong dalawa. O, 4 pala. 3 pala. Yun. 3. Si Habsibag dyan. Gusto ninyo Habsibag? Gusto ni mo ni Bag? Bag, gusto ni mo ni? Gusto ni mo ni Lilman? Ha? Gusto na ni mo? You like it? You like it? Dimples over the top. Sabi pa ni Habs, Mama ko, baliw! Mama, baliw! Sabi pa ni Habs, Mama, baliw! Mama ko, baliw! Kainin ko sila dahil 6:30 na. Usually, pakakainan ko sila mga 6 o'clock. Yan. Oh, 5 pala. 5, nakalatag na yung pagkain nila. Ngayon, 6. Sabi pa ni Habs, naglalaro ka na lang palagi, ma! Umiyak kasi, dun sa uluhan ko, dun sa couch ko. Ang inisip ko kung ano yung sinasabi ni Habs, palagi ka nang naglaro ka. Tindog ka na dama. Bahugin mo na kami. Loka, ang galing talaga magsalita ng ng puso ko, guys. Kaloka. Nabili ito ni Tami. I don't know kung asan niya ito nabili. Mahal ito eh. Pang sandwich ito ng mga tao, ng mga trabahante. Yung mga nagtatrabaho dyan. Ano to? Oscar Mayer. Talaga naman. Kaluka. Oscar Mayer talaga. Ang ano ni Tami ba? Paminsan yung asawa ko, no? Nasobrahan na ba? Nasobrahan na sa gasto sa mga alaga namin. Minsan maisip ko ba, ano ba to? Hindi naman ito normal, oy. Parang sa tingin ko, hindi, paminsan, sinasabihan ko siya na sobra na yung mga ginagawa niya. Pero, naisipan ko lang din paminsan ba, ginagawa kaya niya ito dahil wala kaming anak. Yung parang naghanap siya ng, ano ba ng anak yung, ganun ba? Na, ganun yung gagawin niya kapag mayroon siyang anak. So, yun. Para akong na ano ba? Ang hirap, guys. Manalig na lang tayo sa taas. Doon na lang tayo sa taas tumingin. Manalig tayo na kahit ano man yung mga problema na alam mo na posible. Pero kapag siya na talaga yung gumagawa, yung nasa taas. Grabe, as in amazing talaga, guys. Doon mo talaga na grabe talaga. Doon na lang talaga ako umasa. As in yung paniniwala ko na siya na lang yung bahala is buo. Yung buo na talaga yung siya na yung bahala. Siya naman yung may alam. Siya naman yung creator. So, you know, maniniwala lang tayo doon sa taas. Ito yung mga binigay ko sa kanila. Himay-himay ko lang yung mga pagkain ng ano. Yun. Bigay ko sa kanila. Come here, little man. Let's go. Little bug. Uptake ka lagi, oy. Uptake ka sa akong baby bug, oy. Uptake ka, oy. Uptake man na, oy. Ito siya, guys. Oh, grabe. Ang daming tubig ng lauoy ko, guys. As in. Alam nyo ba bakit daming tubig? Kasi yun ang pinakagusto ko. Ang daming tubig. Yan ang gusto ko. Ang daming tubig.